Janis, naitong si Wednesday, at nakatago din ang participate na kailan tayo na partners at 189 partners na nagsabi so hindi Wednesday. So, hopefully, tuloy-tuloy na ito ako at itatang tapay tago man yung tingin ay kakailan tayo partners. Okay, sir. So, sir, ada ka di limit na di kada manalo nga umay gumata. Sir, or the mano na kilo iti kada farmer, sir. Naka-update ako na bakit may sa pagtatapos ng kada 10 kilo per month. Kaya mapalitan nga lang natin allocation dati na iti December. So, 5 months pa ako dinabadbati ng tangatawin. So, mapanin di maximum na 50 kilograms na napanin kami sa tangatawin nato. So, may isang kapan mo pa. Mabalin na nga tatawin. After J launching na, sir, kasano iti pa nagtatanda? Is it every 10 kilos or dapat yun talaga nagala iti 15, sir? Actually, iti Wednesday, 120 partners, I think talaga naitipulong buong lawan kaban. Then, nagkita naman, siguro kaya naman yung pamatasan tayo natin. So, nagkita nagkatang 10 kilograms na, nagkatang 20 kilograms. Okay, sir. Sir, bigitin umay agasang na manalo. Dapat ba, bigitin registered farmers na talaga, engineer? When masapol ako ng registered RSPSA. So, can unahin tayo mapagsabihan ako tayo not more than 2 hectares ditang talungan na. So, yung tayo more than 2 hectares ako, talungan na, kung hindi na tayo napagit nga pa ako. Yung na tayo mapagsabihan tayo less than 2 hectares. Okay, sir. So, sir, kasano, iti umay da pa nag-agatang. Iti ano tanganan, ada iti schedule, iti kada nagananda, munisipyo, engineer? Actually, ako ako. Kaya itatak ko ako dito tulong dahil municipal and city ako. Kaya, kapatid kita, urmansel na kita farmers, kaya iriada. Kasi may schedule. Okay. Bombo Roger, na dati palang question mo kay engineer. Go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Janice. Sir, Engineer Jonathan Corpus, sir, good morning. Agyaman kami kada iti oras nga makinman na estasyon ni Bombo Radio. So, iti Benteng Bigas, iti National Food Authority, programa ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa sino, iti makagatang, may gumatang lakwan tilata, basta lakiti, rehistrado, iti RSBSA, iti biyang Department of Agriculture, Apo Engineer. When Bombo Roger, basta naka-registered ako iti RSPSA, makagatang iti bagas 20 pesos per kilogram dito NFA. Okay. So 10 kilos lang iti kada bulan, iti limit na, Apo Engineer. When Bombo Roger, kayat tayo farmer, katangin din, mamaming pinsan, dahil allocation na itatangatawin, papalinan nga katangin ako, in December, equivalent to 1 kaban Monday Jaya ako. Okay, no 50 kilos, akit 20 pesos, akit gatang mabalinatan, nga gatangan nan, 50 kilos kadigito naging Decemberan, sir. Well, okay. Based ka dito yung programa at Benteng Bigas National Food Authority, gingat patinggan na ito, sir. Gingan na, bulan kati tawan 2025, Apo Engineer? When from Roger, hopefully tuloy-tuloy na ito yan. Gingan na iti December. And sigurado, may roll out pa ako. May tuloy-tuloy pa ito na ito. So, marsaro na nga tawin ni Apo PBM iti President. Okay. The National Food Authority should paggapuan iti iti biyang ti social welfare, iti may food packs, iti ayuda, makanay sir, maalaksit ka iti may laklako nga 20 pesos. Adamod lang na bati para iti ayuda no kasta nga dati kalamidad nga dumteng. Nga mga pagpagatan iti paggilian tayo sir, particularly Ilocos Norte.
when Bomborodier actually at nakadado di stocks tayo at dito Ilocos NFA Ilocos Norte. At tayo iti more or less 54,000 kabans nga irig apo ket still counting kasi matamang di palay procurement meeting kasi kita and more than 20,000 net nga pagas di stock tayo. Ket still counting unak manin at sipot madama team meeting operations tayo ita. Sufficient ako di stock NFA Ilocos Norte. Okay, napintas apo engineer. But kadigiti sir, at tuloy met ipanaggatang ti NFA, kadigiti local farmers tayo. No pinaggatang mo tunggal pa mo presyo tayo sir. Naggatang. Tuloy-tuloy Bombo Roger ti pinaggatang ti NFA kadigiti irig. Produce yung irig kadigiti kakailan tayo at 23 pesos per kilogram ako dahil natalus ken nabilag. Again, dito iti napadasan tayo ng problema iti NFA data. Kaputi ka adong stock tayo ako at kurang tayo iti warehouse space. So kanong kadto mapasaray at sa iti NFA nga gatang iti irig. Again, babain ti dati programa ako nga lago kami iti 20 pesos per kilo nga bagas. Ket hopefully madan iti warehouse space. Iti bodega tayo tapos iti kas kagetat tuloy-tuloy iti pinaggatang tayo iti palay iti kakailian tayo makanalo. Okay. Sir, ulitin man ti salusod ni Bombo Janice. Iti panaggatang di bagas amok kado digiti listeners na viewers na tamo ka digiti plan-plano may ita NFA. Anang aldaw sir ti mabalin nga ay gagatang digiti kailian tayo diti probinsya iti National Food Authority. Open kay kaditi weekend apo engineer? Monday to Friday lang Bombo Roger can except holidays. Then 9 a.m. to 5 p.m. ako na nakanukas na kita paglakpan tayo. Okay sir, maraming salamat. Kaditi oras nga na kinuman ng istasyon ni Bombo Radio. Back to you, Bombo Janice. Okay, so ito lang, Bombo Roger ni Engineer Jonathan Corpus. Malapit engineer, no, dapat itikayat mo nga na ibaga, ang publiko mo yung isa mo, na iti kakabsat naman nalon, ang may gumatang, na 20 pesos sa nga bagas. And of course, may naman agla ko engineer. Tirista. Well, thank you very much. And kita kakailian tayo ako nga taltaton. Dahil tigat na silot na programa, pinagyaman, gobyerno ka tayo, kapuhin ni kagetyo, kenhanetyo, nga mag-produce, kapag tayo taraon ni pamilya, arakupen tayo kung matay tayo programa, taumay kayo na gumatang, kaya tayo good quality and affordable price na bagas ni NFA. Itugod ko lang ako dahil tayo RSPSA IDO, ken urehan niya government issued ID. Bet no plano yun ti kumatang tihaan nga wan ka bang mangitugot kay Pacific ay eco bagyo ako pang kabilang pwede kasama.